Anugon si Inday na nambok. Upat na kabulan wa pa'y ngami angkon. Kulang na lang 5 si Inday manganak na. Mahinong inahan apan walay bana. Nanay ko bata alimahin adlaw gabi kay mo balik napod akong pagkadalaga kay paikining maminyong walay bana. Ang sabi ng iba masarap ang talong, na ay violet nga talong, dunay brown nga talong. Ang talong ni Bontiyol makapabuso.